February. Balik niya. Balik. Dagat. Second day lang na No advertisement ko, no advertisement. Sa amin sa Facebook, wala akong ina-advertise. May nagpunta lang kahapon, few people, nag-picture, sinel. Tanghali ang tapat. Ino kami nito, ino sir, ito nga ako na kaya ba kayo sa body disease? Ako kami kayo, paano tayo, kaya isandukan tayo. Ala, hindi ko in-expect na ang dami ng tao lahat. Ba't ang dami ng tao yung lahat? Organic. Kadami nito nagkakan ng pagkain, baka eventual. Sarap ng bevan. Wala akong makahanap na restaurant sa mga nandiyan. At saka sir yung laman ng baboy, di ba? Ito yung yung sabi ko nga sa'yo, pag sabi sa kuya mo, i-message ka kanya, di ba? Then, sabi ni Allen, para sa nilo, yung doktor. Gusto ko na nga kayo puntahan pa ko sa gabi, kaya lang, sabi ko, pag din sila, kaya mo magpahinga, magkikita naman tayo. Kasi parang magkakain ito na. Hopefully, may awa ang Diyos, later on, ginaya na. Actually, yung bahay, sa taas, maganda naman. Kaya lang kasi hindi ko pa, so, pinag-trinayurate ko na i-start coffee shop, mag-shopping. Kaya yun, hindi ko siya na-shopping ng kama, ng casing. Okay na, okay lang. Next time. Ganda din yung farm ko, sir. Kailan ko kami ulit doon. Oo, sir, alam mo ba, nung ano ba yun, yung ginagawa mo yung hagdan mo, and then yan, yung hagdan mo, tapos yung sabi mo na, sabi na kung ano yung mga nandun, ayun mo na ang mga gagamitin, di ba? Yung mga, ano mo, mga bayog, saka may mga nilululo, kaya ang dami ng thick trees, your body. Yan yung pinakamagandang daw ng trees, na that's most, 20% mo most durable. Ano nga yun, sir? Hindi na. Kaya nung gusto magtitip, ano siya, sabi niya, sige, gusto ko, kasi mga gusto kong magtitip, mga kasi, di ba, nakaka-relate ka, ang mahal kayo ng tao. Di ba? Ano sabi niya sa akin? Sabi ko na sa mga pag nagpaputol. Subukan mo kaputol, puputulin ko yung tao. Maluhod ka tayo. May tree, may doon sa, ayun ang maganda, sir, yung taas ng swimming pool namin. Flat. So we're planning na something like this. Kailan kayo babalik sa place? Ano yung ako? Opo. Balik ako. Balik ka, sir? Ay, sige. Oo, may sabi namin, grand, ako sa iyo. Pagdating grand welcome
Oo. Kaya nga, alam mo, Tati, yung sabi ni, ikaw ba na wala nakapanood nung episode na yun, Dad? Oo, sinabi niya sa akin. Mabuti nga, sinabi niya. Panood niya pa, sinon niya. Parang feeling ko, sige pa, sige pa. Reality yun. Yung mga nangyayari sa pag-ibig. Oo. Kaya pumayag. Oo, tama yun. Totoo naman yun. Very good. Kasi sinabi ko na good luck sa'yo eh. Yung other people, makikita nila mga ganito ang amin. Totoo yan. Yung mga brands, gano'n eh. Ako, hindi naman nila sasabihin na tamarating yung pinag ako. Totoo yan. Ano, na, iba-iba kasi. Okay. Ako ngayon, kung pagkalo ko travel, at sa nabukasan, Would you believe, sir, ha? Would you believe? Kami mag-asawa din ako. Dito na kami mag-step. Yung bahay ko doon sa amin sa pauwi na kami, wala ka. Kasi dito lang ako nag-focus, wala ka. every day, dito ako sa park. Oh, sir, everyday. Minsan, ang aga namin. 5 o'clock, takbo na kami dito. Yung coffee shop. Kaya, yan, nagpa-solar na rin po kami. May solar na. Kasi yung may mga, alam mo po yung may mga ipagkakatiwala ka rin na negotiation sa mga bagay sa mga tao. Certificate ito. Mas, kagaya nito sa iba, nung nangyayenta. Kaya ito, nung nangyayenta ko binili ako dito ng, hi, bye! Ganun. Yung mga anak, yung mga taga-Sirino, kagaya nitong table na to, ito mo na ilalagay ko, pero parang maganda rin, parang kapan, kahit itong solar, i-alin ko ang makausap. Kasi ganito naman yung tables na hindi ko. Ako sa cellphone, ano sa cellphone ng country, ay buwan. Ay, hindi ako hinihintay ko sa mga. Malapit lang. 2 hours lang sa Baguio. Ito yung papuntang ko. Alam ba? Kapakaman. Ay, ang Baguio. Oo. Ang Baguio. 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 So, yung tayo, tayo na sa Allen, so, ilang 1 year old, 1 year old,
Simula ko. Simula ko niya. Ito, ang concept ito, yun nga, fishing, pwede mo liway, kailangan pwede mo lang yung paluto. May 6,500 na tilapia. Bakal sa rin yung kinain mo. Bakal? Tatagal. Kasi ang concept namin, yung tatagal, hindi ba yung mas ginawa mo sa karamihan ng mga pampabora. Pero organic na. Kaya ito, ito may running water. Mga pinaayos namin. Kasi, wala. Tapos yung mga to, ako na yan, man-made backward. Hindi na may access yung mga tarik, isip na kami sa tarik yan. Ah. Ito pa rin namin yung nandito kahapon. Yung staff ko. Malala yung kanina sa spring. Kasi alam kilala. Tumutubo pag na tutubo yun. Ang pinanggagamot niyo? Wala ko yan. Kukan... Meron eh. Walang lumakas yung sinabi. Mana? Oh. Eh, di kuya. Sige, sige. Uy! Puro ito dinadara sa amin.